Haba, happy birthday with Pansit Habhab. Yan ang lulutuin natin ngayon sa Simple. Simple, luto na, ha. Yung gagawin natin today, ang very popular na Pansit Habhab. Habhab siya kasi kinakain siya na nakakamay, traditionally, with a bit of suka. And ang gamit talaga niya is the Pansit Miki from Lukban. Okay? So, ito siya, dried siya. Yung ginawa ko earlier ay binandian ko na siya. So, napapulo ka ng tubig. And, niluto ko siya saglit hanggang lumambot and it's drained. So, it's ready here para mabilis tayo magluto later on. And, sisimulan natin yung ating pagluto ng ating pansit using pork. So, meron akong pork dito na medyo may konting taba. And I will just render that, no? I'll just put a little oil. Purpose naman natin dyan is to render the fat kasi maluluto siya sa sarili niyang mantika. Inaalalayan lang natin ng konti. Yan. And let that cook. Ang authentic ingredients, minsan, wala dito sa atin. Kaya gumagawa tayo ng paraan. Pero in this case, meron tayong authentic na pansit habhab. Di ba? Yan. Gisa-gisa natin yung ating pork para mag-render. So, gusto natin makuha talaga yung oil galing sa taba ng baboy. Kasi yun ang magpapabango sa ating pansit. So, yun naman yung mga paraan ng pangluto dati ng mga lumang panahon ay yung taba ng baboy is really used to add flavor. So, ang key talaga sa mabilis sa pagluto, kagaya ng pansit, is to have everything ready. Kaya naka-chop na siya lahat all around na dagdag, nag-add ka lang ng add ng ano yung kailangan mo na next. So, yan naman nagbo-brown na ng konti yung ating pork and nag-render na yung ating fat. Gigisa ko na rin yung ating sibuyas at bawang. Just bring out the aroma of the garlic and the onions. Toasted ng konti ang garlic and yung onions natin is already tender and translucent. Then, titimpla lang natin siya ng konting soy sauce. Just a bit of soy sauce. Cook the baboy in the soy sauce. And I add my Chinese sausage kasi wala akong longganisa na galing sa Lukban. Yun, para-paraan lang para makaluto tayo ng kinikrave natin na mga pagkain. Lalagyan ko din ng konting kikiam. Kikiam. And pork liver. So, atay ng baboy. Saute everything. After mag-isa na natin yung ating meats, lalagyan ko na ng konting chicken stock or just water. So, just a little. And ako, mamaya ko na ilalagay yung mga vegetables ko kasi gusto medyo crispy yung vegetables natin at saka hindi siya nangingitim. Yan. And I just bring it to a boil. Pag nag-simmer na siya, idadagdag ko na yung aking pansit lukban which has already been blanched. Medyo malakas siya mag-absorb ng water kaya binablanch ko ahead of time para hindi ko papalambutin dito sa aking pinagkuluan ng mga meats kasi sobrang tagal, no? Sobrang tagal niya lumambot. Now, nag-simmer na yung aking broth. Dadagdag ko na yung aking pansit. Toss it a little bit. Let the noodles soak in the broth. Yan. And titimplahan ko siya ng Dato Puti oyster sauce. Yan. Ito yung paborito kong oyster sauce. Malinamnam na siya. You don't have to add anything else. Then yan, i-add ko na ngayon yung gulay ko. No? I add my carrots and my sayote. Yan. So, very Pinoy vegetables yung gamit natin. So, medyo marikado yung ating pansit today. And yung gusto-gusto ko talaga sa pansit ay yung peppery flavor, yung manganghang ng black pepper. Pero to achieve that, you usually have to crack your pepper or you crush your pepper fresh or else wala na siyang impact na ganun. So the best way to crack pepper actually is to grind it. Paikot yung inyong pag-grind, hindi yung pinupukpok nyo. Not too fine, yan. I really love it that way. And I add it into my pansit. Woo! I love black pepper. Yan. Lalay ko lahat and toss. Oh, luto na to.
And I add my pechay, stalk and leaves. Yan. Sobrang bango. Sobrang nakakatakam. And I'm happy with this. And luto na yung ating pansit. Here. O, di ba may daon ng saging ako para medyo authentic feels tayo ngayon sa ating pansit habhab. Wow. Para ma-achieve ang ating authentic feels ng ating pansit habhab, gagamit tayo ng cane vinegar. Cane vinegar galing sa tubo, sugar cane. Yan. Meron din tayo niyan sa Silver Swan. So, ito, it's spiced with a little bit of minced onions and garlic. And it's ready. Yan. And look at that. Pansit habhab ng Lukban. Simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimple. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.